Hello guys, may isda tayo ditong matambaka. Yan guys, may nakalumusang alamahan. At yan ang rekado natin guys. Bawang, sibuyas, kamatis, at pitsay. Yan guys, oh. Yan ang ating lulutuin ngayon. Yan. Yung isda, iprituin muna natin yan guys para panggisa sa pitsay. Kaya maya-maya na guys. Yan guys, umpisa na natin magprito guys. Ang ating gigisa. Yan. Prituin muna natin guys bago natin igisa sa pitsay. Prito muna tayo guys. Ngayon, maggisa-gisa tayo ng pitsay. Gisa natin yung pritong isda sa pitsay. Ginisang isda. Ginisang pritong isda sa pitsay. Prito muna natin yun. Guys, balik na rin natin ang ating piniprito. Naputok guys ang ating kalaban. Guys, ang ating prito ngayon. Magigisa-gisa muna tayo ngayon. Tanghalian. Ginisang pitsay na may prito. Ginisang pritong isda sa pitsay. Yan ang the best. Prito muna tayo ngayon guys. Ngayon guys, bago hanguin natin. Guys, so, hanguin na natin yan guys. Hanguin natin yan guys. Kasi pang gisa lang naman yung sa pitsay. Lutuin pa naman natin yan. Gigisa pa na natin yan. Guys, guys, balik na rin na natin. Lutuin na natin ang lutuin yan guys para makaumpisa na tayo maggisa. Gisa-gisa muna tayo ngayon. Marami pang nakapilang ginasaan. Kaya maggisa muna tayo. Ng pritong matambaka. Guys, hanguin na natin yan guys.
Yan. Salang na natin yan guys. Dalawang piraso na lang naman yan guys. Lutuin na natin ang lutuin yan. Guys, sinalang na natin yung panghuling salang. Yun na yung ating huling piprituhin guys. Yan natin guys. Bamadur. Pag binaliktad ka agad. Guys. Ito na yung isa. Ayan. Ayan na lang guys. Ayan guys. Ito na ang ating prito. Yan na ang ating prito. Ayan na lang. Magamigs. Umpisa natin pag-isa. Unahin na natin yung bawang. Igisa na natin ang igisa yan. Ating lulutuin. Ayan mga kamigs. Lagyan natin ang sibuyas. Ayan. Guys, ang bangong. Ayan guys. Ayan. Isagisa na tayo para maluto na ang ating ulam. Ngayong tanghalian. Lagay na natin yung kamatis. Guys. Mitas na yan guys. Yung kamatis na yan. Para maluto na ang ating guys. Ito lutuin muna natin guys yung kamatis guys. Guys, lutuin lang muna natin ang kamatis. Lagay na natin yung isda guys na ating gigisa. Guys, lagay na natin yung isda sa ating gigisa. Lagyan na natin ang tubig. Yan. Mamaya guys, tuloy naman natin yan. Guys, yan ang ating ginisang isda guys. Lagyan natin ng paminta guys. Yan, paminta. At magic, yung konti, buhusin natin yan. Konti na lang naman yan. Kuntira na lang yan. Yan guys.
Pakulo-kuloyin na natin yan guys. Yan ang ating for today's ulam ngayon. Ginisang matambaka with pitsay. Yan. Guys. Ito na naman ang ating tanghaliang ulam. Yan guys. Pitsay-pitsay muna tayo ngayon. Ang ating ulam ngayon ay pitsay. Guys. Yan guys. Kulong-kulo na siya guys. Yan guys. Dahil sa kulong-kulo na, pwede na natin ilagay ang ating pitsay. Yan. Ang pitsay na kahit isa lang, okay lang sa kanya. Pwede sa nilaga, pwede sa gata, pwede sa gisa. Yan. Walang reklamo guys ang pitsay. Kahit saan siya isa luto, okay lang sa kanya. Yan guys. Pakuloyin muna natin guys. Yan guys, kulong-kulo na siya. Malapit na naman tayo guys makapagluto ng ating tanghalian. Tingnan natin guys kung okay na ang kanyang timpla. Yan guys. Parang ang sarap na naman guys ang ating ulam kahit isa lang. Guys, kulang palang asin, konti lang asin para magsakto sa kanilang paglasa. Guys, guys, ang sarap. Grabe. Nice. Yan guys. Tama-tama na naman pang tanghalian guys ang ating ulam. Yan guys, ang ating ulam ngayon. Pritong isda. With pitsay. Ginisang pritong isda with pitsay. Ayan guys, nakaluto na naman tayo ng isang pangtanghalian. Hanggang dito na lang muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para updated po tayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye!